Mamaya ka sa... Mas lang daw. Buong section wala. Bigla, ang gawin ko yun. Mamaya ko daw yung isa. Ayaw mo sa sola. Dapat kaya mababoy mo na yung asin. Okay lang ba yun? Okay lang, may back to doon. Hindi nga sila nag-picture, ang daming tao. Weh? Siguro dahil konting tao eh. Mas maganda kasi tingnan pag marami. Daming konti na yun. Ang daming content. Daming wala, no? Yun eh. Nakapos na yung mga bench. Halos lang sila natin sa kilala. Ito, bahay doon. Pati yung mga nakasama ka doon. Nakaba. Paliwit, yung walang klase, ayaw walang pangarang. Wala yung 70 participants. Yeah. Walang fuel for 2 hours. 1 hour? 1.5. Tapos sabi ka sa'yo, ba't nakabreak ka? Kung kasi sa'yo, pwede ka namin. Na... Hi! Joke lang. Kalma ka lang. Joke lang yun. Joke lang yun. I was kidding. Talaga. Zoom. May 1 hour na lang. Hindi. Queuing yan. Queuing yan. Yung queuing ano ito? Queuing pa. Pag queuing ko na, walk yun. 150 lang. Oh, 9 a.m. to 4 a.m. Naglaro doon. 4 a.m. sila. isa pa. Let's go. May isa pa. Walang panalo. Mas marami ang panalo sa... Ay, hindi, win rate ko mas Wala po. Nakaisa pa lang po. 4 hours. Tayo lang.
Abay daw. Ha? One hour lang dito, Brett. Kasi pag ano po, 9 a.m. to 4 p.m. po, papalit 4:30. 4:30 or 4. Dali binaw po. Nahihirap ako dito. Sabi mo wala ko sa pagkakas. May panalo. Para sumaya daw po. Out! Isang kaya. Meron. Ano nilagay yun? Ayun ba nilagay mo? Okay. Anak, pili na lang kayo ng ulam. Sarado po yung event. Kasi ano, Saan? Kaya ko lang. Yan. Ayun, o Koreano. Si Hukang. Nagtitraining yung dito. Tuwing ka. Paano mo kilala? Kalaban ko. Kailan mo ako dyan? yan nakape ng I want Mahal? Sa baba. At ang muna yung patong. At dumami yung Koreano dito. Dark, ano, dark black. Dark white. Mamaya, water bottle na yun. Sa'yo yan. Gusto mo yung ganito? Ay, meron ako dito. Ayun, yung design. Ganito yung sa akin. Bilan ko. Sa akin. Yan. 150 yung ano. Masarap. Kumain. Okay. Bawalin. Out! Ha? Ano na yun? Ito na lang yung mga basta pa ba? Tapos hindi pala, no? Pinakasaka lang. Out! Turista ka? Oo. Mixed doubles. Tapos na po ako. Nagbayad na po ako. ayaw mo na. Pagod ka na. Ayun na yun. 1-6. 1 win lang. Tama nalo ka kanina. Ikaw yung mga sinauna ng card dito.
Meron po din TV sa May advertisement na coaches. Yung kalaban namin, si Bruce. Oh, Ba't ka bumalik? ano yung nakalaban? Busy mo naman nakalaban. Halos lahat ng court. Sa October pa po naglalaro nito, kaya halos lahat po ng court nakalaban ko. Ha? Halos lahat ng court. Oo. Mga level eh, nilalaban ko. Si Ano ka na ba? 16 off. Hindi, 42 na siya. Parang 42. Wala. Pwede ka na, no? Kasi no problem. Opo. Nung nagbukas po yung court, nagalang si Sir Lord sumali ko. Talag. Opo. Pora. Halos taga-para kayo na dito. Hindi, puro San Fernando pati, Angeles. May San Fernando pa Po. dito. Opo. Yung mga taga Kasi yung San Fernando, so then... Delta. Pati, jungle base. Kasama ka sa Jaguars, di ba? Hindi rin mo. Ha? Hindi rin mo. Reserve lang. May city shuttle. Yan tayo. Magano'n ka na, card. Hindi, yung card. Hindi ka makakalala. Ano pa? Quick play. Hindi mo sagot ka. Ano lang? Toxic. Wait, tsaka hindi ba parehas ka mo? Ha? Hindi sa ano, wait lang. Hindi sa ano, pares pa nga. Toxic sa... Panay. Kala mo yung mga tao. Saan? Kilala ko dito. Okay lang yun. Laban na tayo. Tama. Shower ako din. Tapos mo naman iba. Hindi, 3-5. Solo. Hindi hatahan doon. Plus 1 hour lang. Hindi. Weekdays, pwede kong gusto. Hindi. 4-5 solo. Magpapaano ako.